Matapang ang mga pahayag ni Senadora Leila de Lima kanina. I'm willing to resign. I'm willing to be shot in front of the president. Hi Maharlikans, hello po mula Luzon, Visayas, Mindanao at Sabah at sa lahat po ng mga Filipino and OFWs all over the world. Mabuhay po tayong lahat. Ngayon po, pag-usapan natin ang nag-trending na dilimaw na kung saan po ay kung todo po ang kanilang paghihingi ng suporta sa kanilang mga yellow cards na followers. Unang-una po, ang gusto kong sabihin sa mga nagmamaliit kay President Duterte na sinasabi po nila na ang mga nahuhuli lang daw po na isda ni President Duterte ay maliliit. Ngayon po, eto na, barakuda na po ang binigay ni Mayor Duterte sa inyo. So for sure, masaya na po kayo dahil hindi na po dilis ang binigay sa inyo. Barakudang Dilima na po. So ganun pa man po, etong si Dilima, wala po talagang kahiyan. Ito actually 2012 pa po itong issue sa kanya na final ni Sandra Cam. But bago ko simulan yung kaso na yon, gusto kong sabihin sa kanya, ano ang pakiramdam ng kinakarma, Dilima? Ano ang feeling? Natatandaan mo pa ba noong pinigil mo si GMA, Gloria Macapagal Arroyo, na magpagamot sa ibang bansa? Di ba very foul na pinigil mo ang karapatang pantao ng dating Presidenteng Arroyo para magpagamot sa ibang bansa na hindi pa siya nahahatulan? Okay, ganun pa man, okay? Yung sinasabi mong very foul, kung ako sa'yo, kung talagang hindi mo ginawa, kung walang ebidensya, bakit hindi mo maamin na masabi sa iyong mga press conference na wala kang ginawang ganon, na walang driver o hindi ka involved kay Cesar Mancao noon? Bakit hindi mo maamin sa sarili mo na hindi totoo yung sinasabi ni Mayor Duterte? Puro ka press conference, puro kayo pag-brainwashing sa inyong mga kawawang mga followers po. So, ito pong dilima na to ay tuwad queen na nakakahiya po talaga sa ating bayan at gusto po nating lahat na makulong itong babaeng ito. So, ang point po dito, kung talagang tumutuwad man siya, bumabaliktad man siya sa kanyang mga mga lovers niya, kung tutuusin, walang pakialam ang taong bayan doon. But the point here, yung mga taong tinuwaran niya, okay, yung mga taong pinrotektahan niya ay involved po sa droga. Bakit concern ang taong bayan dito? Unang-una, involved sa droga, sinisira nila yung kinabukasan ng mga kabataan, ng mga Pilipino. Okay, nakita niyo naman po, libo-libo po na kabataan ang nasira ang pag-iisip, nasira ang buhay dahil sa ganitong gawain ng mga kultong dilaw. So dito po sila ay naghingi na naman po sila ng mga drama-drama, nag-vigil po sila, suporta kay Dilima. Ito po ay malinaw na binibrainwash na naman nila ang tao, nagpapanggap na naman po sila na sila ay napakabuti at napakalinis. Ngayon, ang tanong ko uli sa'yo, kung hindi mo ginawa, di magpaliwanag ka sa korte, hindi puro ka press conference. Remember, hinahamon ka noon ni Sandra Cam, nakasuhan mo siya ng libel. Pero anong ginawa mo? Wala, di ba? Nagduwag ka. Kasi alam mo, na totoo o may basihan ang sinasabi ni Sandra Cam. Nagkataon lang na mga dilaw, okay, ang nasa poder ng gobyerno. Kaya hindi ka makakalakalaboso. But I hope this time sa Duterte administration, makita ka ng taong bayan na malitsyon sa Silya Electrica. So yan lang po, mga kababayan, mga Maharlikans, ito pong dilima na to ay nakakahiya na at kasama ng mga kultong dilaw, nakakahiya na po at sinisira po nila ang Pilipinas, ang kinabukasan ng ating mga mamayang Pilipino. So mabuhay po kayo at salamat po lagi sa pagsama sa akin sa ating laban para lang po sa katotohanan. Okay? Sabay-sabay po tayo at hopefully po malitsyon na tong mga baboy na to na bumaboy sa ating lipunan na nakakarimarim at
nakakaano na po, nakakainis na po talaga sila. So mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Buong pagmamalaki ni Pangulong Duterte, mayroon daw siyang ebidensya laban kay Senador Laila de Lima. Kanina, direkta nang itinanggi ni de Lima ang akusasyon. Hindi raw siya tumanggap ng drug money na ginamit sa kanyang kampanya bilang senador o kaya'y naging protektor umano ng drug lords sa Bilibid. The insinuations na protector ako, coddler ako ng drug lords or drug convicts dahil nakikinabang ako. Either I'm in their payroll, sabi nila, or nag-contribute sila sa campaign funds ko. Ilang beses ko na po yan dinenay. So I'm denying it again. That's an absolute lie. That's completely false. I will never do that because I've never betrayed my oath as a public servant, and I don't intend to ever betray my oath as a public servant, lalo na may mandato ako ngayon sa taong bayan. Ang mga akusasyon ni Duterte, una, immoral daw si de Lima dahil nakikiapid sa kanyang driver na may asawa. At pangalawa, ang driver daw niya ang bagman ni de Lima ng pera mula sa droga. Itinanggi ni de Lima ang akusasyon tungkol sa droga. Pero aminado siya na may kaunting katotohanan sa sinabi ni Duterte. May konting totoo dyan, pero karamihan ho dyan, exaggerations, distortions, and lies. And foremost of the lies, itong sinasabi na may nangungulekta para sa akin sa Bilibid. That is an absolute lie. I don't want to be publicly engaging na paisa-isa ko na mga i-explain yan, etc. But this one I can tell you, may some snippets of facts, snippets of truth, but the bulk of it are distortions, are exaggerations, and lies. How can you convince us that you are not the protector of the big-scale drug lords? Sorry, but from Chochi Kizo. May I just tell you, straight, if you're here, whoever he is he a male? I'm Kung excited to nandito tell pa kayo from sa the... harap ko, I will look at you straight in the eye and I will tell you that's a complete lie. Why should I be a cuddler of this? Sinabi ko na po kanina, ako nga po yung nag-grade sa kanila, ako yung nagpahirap sa kanila, ako yung nag-isolate sa kanila. And then kinasuhan nila ako. And then now, I'm a cuddler. And then, yun, lininis naman po ang Bilibid. Hindi pa completely malinis, pero there have been successive operations, galugad, under the former director and the current director, Director Rainier Cruz. Ako po nagsimula na lahat niyan. And you said something in your privilege speech about not finding something. Yeah. The Shabula, I had to say that kasi madalas po natin Umiikot yan eh. madalas po natin naririnig yan, merong Shabulab. Yun nga po ang unang pinahanap ko nung nag-grade kami kasi narinig ko na rin po yan na meron di umano Shabulab mismo sa loob. So we had to look for it in that first major raid and in the successive raids until now, nakailan na hong raid under the Operation Galugad. Wala naman pong nahahanap na Shabulab. Because you know, it's unless each and every soul in that penitentiary are in cahoots with each other, hindi naman ho basta-basta matatago yung Shabulab na aamoy siyempre yan. So there is no such thing. Kasi, anong naging problema sa Bilibid? Because these drug convicts were controlling the drug trade from within. They need not manufacture those drugs from within. If they have to manufacture those drugs, it would be in volumes. You know, anong nangyayari? May ilan-ilan na nakakapasok ng mga sachet-sachet, you know, dahil sa pakikipagkuntsaba sa mga prison guards, na madali naman kasi silang mga nabibili, nababribe. You know, nakakapasok ilan-ilan
for the personal use of drug inmates who are drug addicts, also are users within. Pero to say na nanggagaling ang droga sa loob at yun ang binibenta sa labas, minamanufacture pa, they don't need that kasi nga dati nang may mga drugs sa labas.